Ako'y inibig mo at kinagilubos. Sakit ka na. Pagmamahal ko sa'yo at aking ama ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makaya na maipagkalo. Babalik iyas ni ginto, nilagang mga italangin. O Diyos, ikaw kapit, ang pag-ibig ko nawa'y gamitin. Ikulang ang ama, wala namang iba ang iniling. Hindi ko akalain na ako'y binigyan para sulitin kita. Ang taong pilit ko, sige po, ay dapat panindig po. Ang nangyari ko sa'yo, aking ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makaya na maipagkalo. Bumalik iyas ni ginto, sige po, ang aking dalangin. O Diyos, ikaw kapit, ang tawing alay ko ay gamitin. Kulang ang ama, wala namang iba ang iniling. Aking Iyas ni ginto,
Nadaan pa mga araw ay nilandas ko inaligaw ko'y alam sa masamang desisyon. At una mong nilapitan at kung ibang lumuha ang among anak matatagal. At ang iyong ako'y nagbubuhan at di mo napapansin. Matagari pagbantay. Lipo ko! Lipo! O wala! Yasulit pa! Yasulit pa! Ang pinagsabihin! Ang pinagsabihin! Ang pinagsabihin! Ang pinagsabihin! Di ba? Ulit pa rin yung kilo! Oo! Ayun na! Bye! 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 No na yan! No! Bye! Nagigil na ako. Punta o! Ikaw na racing! Hello! Racing ka na! Hindi sabay pa ko! Wala mo, be! Inuulit ko! Sabay pa! No! Kaya ako! Kaya ako tayo kakao. Oo, kaya lang! Hindi na sabay sa... Resisting! Wala ko katapusan! Dalawa ko pa yung naman. Lutot pa yan. Dalawa ko pa yung naman. Atay ko lang dalawa. Balik na ako naman. Ako yung nasa ganyan! Ha? Di ba pinagkatang nga? Yan yung nagkaka naman. Ang sika. Baway ka, di ba? Oo, kulit mo. Bibi ang taos. Baway ka, di ka sabay siya ka pa nakakailan sa'yo. Bawal yun eh. Ipopost na sa Oh! Hello mga manaway, hello mga manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Lunes at nako, ito si Brian nag, nako, wait lang.
Wait lang. Kagigising lang kasi. Nangungulit na naman. So, araw po na ngayon ng Lunes at ang petsa ay June 7. Yan. Unang araw ng linggo. So, dapat energetic tayo at lagi tayong nakangiti. Ayan. So, wala tayong mga shoutout ngayon mga manay at wala rin tayong bayanihan. Kaya lang, meron na ako sa inyong i-share na isang good news. Good news para sa mga fans at supporter ni Renalyn. Dahil nakausap ko po yung kanyang mga magulang at tinanong ko kung payag silang gawan ko ng YouTube channel si Renalyn. Sabi nila okay daw, pero sinabi ko, kako, ayaw kako nung tiyahin niya ng yung kung baka kapatid mo, ayaw ng kapatid mo na gawan si Renalyn ng YouTube channels. Sabi naman nila, sila daw masusunod bilang magulang ni Renalyn. So, since pumayag yung mga magulang, actually may ginawa na po ako talagang channel. Hindi ko lang ipinapublish, hindi ko lang pinapublish kasi nga po ay nakiusap sa akin yung tiyahin niya. Pero ngayon, since nakausap ko yung mga magulang niya at naka-video chat ko kanina, payag naman daw sila. So, ang sabi ko, ako muna magmamanage ng channel ni Renalyn at yung mga videos na gusto nila ipa-upload, dapat sila ang mag-provide noon. Hindi kasi ako pwedeng noon. Hindi ako makakapag-upload sa channel ni Renalyn, lalo na yung mga kinuha kong mga old videos ko rito sa aking files. Hindi ko pwedeng i-upload sa channel ni Renalyn kasi makaka-copyright siya. Kasi na-upload ko na yun eh. So hindi pwedeng gamitin yun ni Renalyn. Ang pinaka-best lang doon is magbigay sila ng mga videos na pwede kong i-upload doon sa channel ni Renalyn. Either mga TikToks or mga kung anik-anik, kanta or banding nila or mga pictures, ganon. So magandang magandang development yan sa mga fans at supporter ni Renalyn. So antabayanan niyo po sa mga susunod na araw kung makapagbina po sila ng mga videos na pwede kong i-upload sa channel ni Renalyn. For the meantime lang po yan na hindi pa na-monetize yung channel ni Renalyn. Ako po muna ulit ang magmamanage ng channel niya. And then, pagka napamonetize na yan, iso-surrender ko na rin po yan doon sa kanila. Tulad po ng ginawa ko kaya sa channel ni Rian. So, yan lang po muna mga manay para sa mga supporter at mga fans ni Renalyn, okay? And then, yung kay Rian po, tuloy-tuloy po din naman po yan. And update nga pala sa pag-aaral ni Renalyn, ni Rian, si Rian po ay matatapos niya na yung buong school year ngayon. So, mag-upload din ako ng mga latest na videos ni Rian doon sa kanyang pag-aaral. Update ng kanyang pag-aaral, okay? So, muli, ito po si Hil at ito ang Hilbal Channel. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa akin channel, subscribe ka na po at i-click mo na rin po ang notification bell icon para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko, okay? So, maraming salamat po. Muli, ito si Hil. Laging nagsasabi na huwag pagpalaan ng bawat sa atin ang pong may kapal. Ingatan ng bawat sa atin, bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Bigyan ng pagpapala ang bawat sa atin sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos!